Withdrawal was not completed. Please try again. Ano nangyari? Ano ba yan? Bakit? Excited pa naman ako. Hello mga kamamshi! Excited na po akong i-share sa inyo yung aking unang beses or unang sahod sa Fiverr. So gusto ko sabay-sabay natin siyang withdrawin at kung saan ko siya withdrawin. Yun. And meron din po ako mga i-share na online job na nakita ko sa Fiverr na pwede nating simulan kahit na mobile phone or cellphone pa lang ang ating gagamitin. So karamihan kasi sa mga home-based peeps natin dyan sa Facebook group natin na Home-Based Mom Diaries ay wala pang laptop or computer na magagamit. Pwede naman ang mobile phone. Kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to subscribe and click the bell at magsisimula na tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel. I'm Sheena Santos, isang home-based mom and virtual assistant for many years. And dahil matagal na rin po ako nag-online job, first time ko mag-withdraw sa Fiverr. So excited talaga ako at gusto kong ma-share sa inyo kung ano man yung naipon ko since nung nag-start ako noong August 2019. Meron po akong video about, if I'm not mistaken, it's about email marketing na nagkaroon ako ng client. Okay? Tapos nagkaroon ako ng first order agad within 24 hours. Tapos nagsunod-sunod na. Okay? So gusto ko sanang i-share sa inyo dahil dito sa ating channel, nag-share tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay ng isang home-based mom. Alright? So, yan. Sa screen ko, yung Fiverr account ko mismo. Ayan. Hindi na ako mahihiya sa inyo. And makikita nyo na meron po akong available for withdrawal na $168. Okay? So, sa iba, hindi ko masasabi kung maliit or malaki yan, pero sila yung mga naipon ko na parang part-time job ko sa Fiverr. And honestly, most of that, dahil yan sa aking email automation skills. Okay? Now, paano nga ba to mapupunta sa available for withdrawal? So, just to give you a short idea, kapag meron na po kayong, let's say, meron kayong active order. So, yung gig kasi, ang tawag nila, ang services is equivalent to gig. Alright? And kapag meron ng umorder ng iyong gig, kunwari may client or buyer na kumontak sa'yo, at sabi, hey, Sheena, gusto kong hingi ng tulong mo for email marketing or email automation. Okay, so nagka-agree kayo, pumayag ka, nag-start na yung order, umorder siya. Dito papasok yun sa expected earnings. For example, kung $5 mo na yung offer mo, pumayag siya. So, $5 yan. So, aside from your active order, let's say meron ka pang na-complete na order na, papasok din yan. So, kung $10 yung na-complete mo, $15 yung expected earnings. Okay? Now, pupunta naman siya sa pending clearance the moment na sinabi ni client na, okay, kunwari, na-submit mo na yung order. Sinabi ni client, okay, completed na siya. Okay na siya sa akin. Completed. Papasok siya kay pending clearance. Okay? Tapos, it will take 14 days, dahil baguhan pa lang tayo, 14 days, para makasiguro si Fiverr na sure na si client na satisfied siya, masaya siya. So, yun. And then, di ba, magmatetenga siya ng 14 days dyan. Tapos, kapag alam ko, pag matagal ka na, hindi ko alam kung gaano katagal bago masabing matagal ka na sa Fiverr. 7 days lang kasi kapag tenured ka na eh. So, pagka beginners, kagaya ko, 14 days. Tapos, after 14 days, pupunta siya kay withdrawal. Available for withdrawal. And I believe aware na rin kayo, or kung hindi man, 20% po ng magiging bayad sa order mo ay pumupunta kay Fiverr. So, awas na yun dito sa available for withdrawal. Alright? Now, ito po ang aking withdrawin. Actually, gagamitin ko to. Ang plano namin is to use this earning dun sa aking mga junakis na gusto mag-field trip. Pero, syempre, nag-iisip-isip ka kung field trip or magbabike na lang sila. So, pinag-uusapan pa yun. Pinagdidibatihan pa namin yan.
Ayan, so mag-withdraw na po tayo at hindi na natin to patatagalin, okay? So, ang gagamitin ko is yung Fiverr Revenue Card kasi na-connect ko na yan sa aking Payoneer account, okay? So, confirm and withdraw. Withdrawal was not completed. Please try again. Ano nangyari? Ano ba yan? Bakit? Excited pa naman ako. Ayan, so nung after natin clinic yung Fiverr Revenue Card, kasi medyo na gano'n, sabi contact customer support. Yung pala, na-send ko na siya kanina. Nung pag-click ko, nung una, na-send ko na siya sa email. So, ayan, naantay na lang niya akong to mag-confirm. So, yun. Confirm! Let's see! Excited na ako. So, pindutin ko na yung standard load kasi hindi naman ako nagmamadali. Sayang ang $2. So, $1 muna tayo and then load. Ayan. Ayan na. Ayan na. You selected the standard option. Your account will be loaded with 168 fees. The on-card load. Okay. If you have any questions. Enable always immediate. No, hindi naman kailangan. Hindi. Immediate load. Ayan. Ay! Ba't ko ba napindot? Napindot ko immediate. Hindi nga. Hindi. Ngayon, kailangan ko ma-disable ngayon to. Patay! Dapat pumasok na, papasok yung aking na-withdraw sa aking Payoneer account. Hindi dapat within 2 hours. Mga 2 days, 2 business days. Okay, so yun, balitaan ko na lang po kayo. Sa inyo yung mga Fiverr jobs na pwedeng simulan ng mga ka-home-based mom and dad natin na kahit walang skills. Yung kumbaga, mobile phone lang ang gagamitin. Marami nagme-message sa atin ng mga kaibigan natin sa Home-Based Mom Diaries groups. Okay, yes, may groups po tayo and dun po tayo nagchichikahan. And karamihan nga sa kanila wala pang desktop or laptop na pampuhunan. So, since may mobile phone naman sila and downloadable naman po yung, pwede mo i-download yung Fiverr app sa yung cellphone para maka-communicate ka sa mga client mo doon, ng mga nag-order ng gigs. Sa tingin ko, pwede na natin munang simulan ang mga ganitong trabaho. So, mga nakita ko siya, alam mo yung nakakaaliw lang, kagaya nito. So, sa tingin ko, pwede dito ang cellphone. Kasi, let's say ito, bubuksan ko isa. Yan. Yung parang mga message on, kasi nabanggit ko to doon sa isang video natin for Fiverr eh. Pero yan, ngayon ko lang nakita tong isa. Yung gumagamit ng mga puppet, mga ganyan. Ayan, for example, ito. Hello, everybody! Pokemon Star here with Dio exclusive to 5. Here on 5, your Pokemon Star can deliver. So, yun. Ang gusto ko lang naman ang gusto kong sabihin is, let's say, kung creative ka naman na tao at hindi ka mahihayin, syempre kailangan talaga malakas ang loob mo. Kung kahit naman saan either kung may skills ka or wala, diskarte, mahalaga yan. So, kung hindi ka mahihiya at sa tingin mo ay kaya mo, total kamay naman din halos ang gumagalaw dyan, kahit di mo ipakita yung face mo, di ba? Pwede kang mag-offer ng gig na I will record a personal message gamit ang ibang paraan naman. Let's say, mag-isip ka ng ibang pwede mong gamitin na character or ibang bagay na makakapag-greet dun sa taong o-order. Okay? So, as you can see, there are 266 orders sa kanya, yung mga na-complete na niya, at meron siya magandang feedback. So, yun, isang bagay yan sa mga kamamshi or even sa mga kadadi natin na gustong mag-online job sa Fiverr. Okay? Meron pa yung isa, yung ventriloquist naman. So, pwede syempre, papakita mo yung sarili mo kung okay sa'yo. Tapos, gumamit ka ng character na, magandang, mas maganda yung medyo aliw, yung medyo nakaka-good vibes, di ba? Para makahata ka talaga ng clients, lalo na yung, let's say, may anak yung client na gustong pabati yung birthday ng anak niya. So, di ba? Yung mga ganon. Yan. Tapos, ayun, tamo $5 lang, pero ang dami niyang naging order, ha? So, tingnan natin yung iba pa. Doon sa kanina, yung character. So, syempre, kukuhanan mo lang ng mobile phone yung sarili mo habang binivideo. So, kagaya ng ginagawa ko ngayon, ang gamit ko lang naman pang video is my
old cellphone kasi wala pa tayong budget, para sa mga camera. Anyway, so yun. And dito kung mahilig ka namang mag-picture, let's say, or magaling ka mag-design sa mga coffee, di ba? Merong mga ganun. Yan. Ayan, no. Tamo, may 47 na naging order siya. Tapos sabi niya, I will write your name or logo on 4 coffee cups. Alright? O, ayan, no. Yan, tignan natin iba. Kanya, kumbaga, dinidesign niya yung kape gamit doon sa kung ano man yung design na gusto ni client. Okay? Ayan, no. O, di ba? So, kung magaling ka, tapos pipicture mo lang ng cellphone, tapos i-upload mo na. Ngayon, sa pag-upload, although, hindi mo magagawa yan actually sa mobile phone. Pero, kung madiskarte ka, siguro kung meron naman malapit na, sa inyo, computer shop, pwede mo i-upload yun. Tapos, kumbaga, mag-sign in ka sa Fiverr account mo, upload mo, lagyan mo ng mga description, ganyan. Ayan, kagaya nito. Kuha kayo ng mga, bago kayo mag-upload, kung wala pa kayong idea, search lang kayo ng mga gigs na sa tingin nyo ay pwede kayong makakuha ng idea. Tapos, i-improve nyo. Tapos, make sure na yung magiging cover photo nyo ay talagang attractive sa mga, sa mga client na. And make sure na, tandaan nyo na yung unang photo na i-upload nyo, yun ang inyong magiging cover photo. Alright, so kailangan, ayan, attractive talaga. Yun. Tapos, kung wala computer shop, siguro baka may mga kaibigan ka na pwede kang makigamit muna pansamantala. Kasi kapag na-i-upload mo naman yan at merong mga o-order na sa'yo ng gig, pwede nagme-message sila. Ako sa cellphone ko lang talaga halos nire-reply yung mga client. Tapos dahil automation yung akin, syempre kailangan kong pumunta sa computer ko para gawin yung kanyang email automation. Pero sa mga ganitong bagay, kung kaya mo naman na, di ba, pagka-picture mo, i-upload mo na lang, di ba? So, yun, sana maraming umorder sa mga ganyan. And I think mukhang promising naman kasi ang daming orders, 47, di ba? Tignan natin yung iba pa. So, ayan, I will produce professional product photography photos. Karamihan ng mga, sa tingin ko ang gumagamit ng mga ganyan, yung may mga high-end na camera. Pero, may mga napanood ako dati sa AHA, yung palabas na AHA. Yung ang gamit lang niya yung ordinary phone. Tapos, ginamitan lang niya ng tamang lighting, tapos tamang angulo. Yun, nakakapag-picture siya, nakagaya ng mga high-end phone. So, mas maganda siguro, kumbaga, explore nyo, tignan nyo kung ano yung mga kung saan yung mas magandang picturean tong bagay na in-order ni client, o magandang background, or, diba, nasa diskarte lang talaga. Sana pa tayo. Yan, tignan nyo, meron siyang 2,611 orders. Wow. Wow, kung $5 lang yan, computein natin, diba? Laki na yan. Yan, ano pa ba? Meron pa. Hanap pa tayo. Ayan, ito. Gusto ko i-share sa inyo. Ayan. Alam mo yung gawa lang siya ng paraan para lang, di ba, makapag-message gamit ang kanyang boatman sa loob ng bahay. The boatman. And I can say anything that you want for up to 50 words. I can sing a song, give a birthday wish for you. For more info, check out the listing below. Oh, di ba? Kumbaga, pwede naman pala kahit sa loob ng bahay, gumawa ka ng medyo cute na mga video para mabati yung gusto ng client, di ba? O makapag-message na, di ba? Sabi niya, I will deliver an exclusive message as a boatman. So, mag-isip ka lang ng style, yung medyo mas kakaiba na aliw. Yun talaga, malaking hatak yung mga aliw na videos na ganyan. So, yun. So, ilan lang po ito. Nakita ko siya under lifestyle, yung mga greeting cards and videos, o kaya message on. Meron pa dyan yung pagay nito. I will hold your image, logo, or message by this girl on the beach. So, yan, no. Pwedeng kumuha ka ng mga picture na, basta safe sa mga copyright. O kaya, yung mismong picture mo, sarili mo na lang, or yung anak mo. Yung iba kasi aso yung ginagamit. Tapos, meron nung ganyan. Tapos nakalagay yung mga pangalan nung gustong pabati ng client. So, ganun. Gumawa ka lang ng magandang background sa bahay mo or sa garahe nyo. Something funny, something kakaiba. Ayun. So, pwede, diba? So, yun nga lang. Diskartihan mo lang paano may upload yung mga pictures. So, kung may mga computer shop or kung may mga kaibigan ka na pwede mong mahiraman muna ng laptop para may upload mo lang to. Alright?
So, yun lang po yung ilan sa mga mga natuklasan ko sa lifestyle tab, message on, greeting cards and videos. Explore nyo lang po yan, ha? So, sana po, may nagustuhan nyo po yung ating video for today. Meron kayo natutunan kahit konti lang. And marami pa po tayong video sa channel na sa tingin ko ay makakatulong po sa inyo. Oo nga, sige, bawal. Okay, quiet lang po. Sa pag-online job ninyo. And if you have any questions or clarifications, feedback, comments, please message me dito sa ilalim ng ating video sa comment section natin or mag-join din po kayo sa ating Home-Based Mom Diaries group sa Facebook. Alright? So, see you again in our next video. Have a great day mga kamamji and mga kadaddy. Bye-bye!